Hey guys, it's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hello Marys! What's up nerds? How are you guys doing? Kamusta naman kayo guys? So, eto nga, napanood nyo ba yung news na na-extend na yung ECQ? ECQ ba? Tama ba yun? Enhanced Community. Oh, tama. So, na-extend na nga siya, guys. So, until May 15. Tama ba? Ayun. So, medyo matagal-tagal pa tayo dito, no? Actually, 1 month na akong mahigit na hindi nakakalabas ng bahay. Not even sa gate. Oh my gosh. Minsan parang, parang ang sarap sigurong mag-walking, mag-jogging, pumunta sa mall, maglakad sa BGC, gano'n. But of course, as of the moment, hanggang ano na lang muna yun, hanggang sa muni-muni na lang muna. Nandito pala ako ngayon sa room kasi I'm supposed to film dun sa labas, sa may balcony. Kaya lang medyo Friday na kasi guys, so medyo maingay na yung neighborhood. Andiyan na yung mga peeps sa labas, so medyo maingay. So baka hindi nyo ako marinig. Anyway, so may kikwento pala ako. I had a anxiety attack. Oh my god. I mean, I've never had an anxiety attack for quite a while, no? Especially now na nandito tayo sa quarantine stage. Since na nag-start yung quarantine, since kailan ba yun? March? Yun, so March ba yun? So, medyo mataas lang yung yung anxiety level ko. Ramdam ko siya, pero never akong nagka-atake. Inatake ako kahapon. I think since Tuesday, medyo nararamdaman ko na medyo mataas yung level ng anxiety ko. I'm very, very anxious. I'm very, very fearful. Kung ano-anong pumapasok sa isip ko na parang bigla lang siyang pumapasok na, ay baka mamaya parang masakit yung ko. Parang biglang napapaubo ako. Parang feeling ko meron na akong COVID. So yun nga, parang out of nowhere, no? May mga thoughts na pumapasok sa isip ko. Probably this is because it's been month na mahigit na hindi ako nakakalabas. So parang ganun. But though, continue naman yung routine ko. But yeah, yun nga. So inatake ako kahapon. This is dahil medyo for the past few days, medyo mataas na yung level ng anxiety ko. And then, kahapon, yung parang, nakakatawa dito kasi, nag-start siya parang, nag-coffee ako, masakit hindi naman sumakit yung tiyan ko, masakit huminga. Di ba pag COVID ka, mahirap kang huminga, hindi ka nakakahinga. But yung sa akin naman ay wala akong problema with breathing. It's lang na parang hindi masakit siyang huminga, parang masakit yung dibdib ko pag humihinga ako. So syempre nagpanik agad ako. So ayan na, kung ano-anong pumapasok sa isip ko, sumakit na yung yung umandar na yung tension, headache ko. Tapos yung, di ba dati yung trigger ko diyan, sumasakit na siya diyan, dito na. Tapos, nagtatrabaho pa ako noon. So, medyo pa stop ako sa ginagawa ko. Higa muna ako kasi kailangan ko mag-relax and all. Buti na lang guys, yung may binigay sa akin, may nagregalo sa akin ng essential oil. By the way, papakita ko sa inyo. Dala ko yun. It's from So yun, eto siya. Binigay siya sa akin, naregalo siya sa akin. Galing sa Young Living, yun. Yung name ng niya, yung oils, it's an essential oil. Yung name ng oils niya is Freedom. So, bali siya, yung parang lahat na yata ng mga oils na pangpakalma, hinalo-halo na dito. Umepekto naman siya sa akin. First time ko siyang ginamit, pinatak ko siya dito sa ulo ko, tapos in-inhale ko siya. Hindi siya gamot ha guys. I just wanted to tell you, baka mamaya may mag-message sa akin na saan mo nabili yung gamot na yun? Hindi po siya gamot. Parang nakakatulong siya, pero of course, depende din yun sa kung gaano
kalala yung anxiety nyo, di ba? Yung sa akin naman kahapon, medyo pa-start pa lang siya. I-try ko nga to, pinatak ko siya sa ulo ko, tapos nag-inhale ako, ganyan, nag-inhale ako, nilagay ko siya dito. Umepekto naman siya. Pero hindi siya yung totally nawawala. Kasi nga may nararamdaman ako sa katawan. Hindi ako mapakali. Ayan, so masakit pa rin huminga. Parang may sugat, ganyan. So, syempre, napapraning ako. And then, I realized na meron akong case ng anong tawag doon? Gastric, yung nag-acid yung, yung stomach mo. Ayan. So, tinawagan ko yung pinsan ko na doktor. Nagtanong ako sa kanya, ganyan. And then, buti na lang, andyan siya, nakausap ko siya, binigyan niya ako ng reseta. Para mabili. And the thing, yes, since nga naka-ECQ nga tayo, hindi tayo makalabas, hindi tayo makabili ng gamot. So, actually, until now, may nararamdaman pa rin ako. But still, alam ko na hindi siya COVID. Dahil siya dun sa acid reflux ko, na umaakyat siya. Do wala namang maasim or something. Basta masakit lang siyang huminga. Pero pawala na siya, nag-subside na siya, mas matindi yung kahapon. Kaya yun, guys, inatake ako, grabe, antindi. Grabe, parang ito ang bigat, parang, oh my God, parang, ang bigat ng noo ko. Tapos dito, ang bigat. Ganyan. Ganyan ako pag nagtitrigger yung anxiety attack ko. Yan yung nararamdaman ko. Hindi ako nag-panic attack. Oh, by the way, guys, we're gonna talk about panic attacks probably some other videos na lang. Magkaiba siya, hindi siya pareho ng anxiety attack. Anxiety attack and panic attack, they're two different things. Hindi sila, though nagkaka-intertwine, they've been used parang interchangeably. Minsan na pagbabalik-baliktad natin yung term kasi nga medyo kung titingnan mo kasi yung anxiety attack tsaka yung panic attack, guys, medyo medyo may pagkapareho siya, ng symptoms, may pagkapareho siya kung ano yung nararamdaman, but totally magkaiba sila. Even ako minsan nahihirapan ako, but ito lang lagi yung isipin, yung panic attack kasi wala siyang trigger. Tapos pag umatake siya, sobrang lakas. Alam mo yon, sobrang lakas ng atake niya. Wala siyang trigger most of the time kasi kaya nga sinasabi siya nila na medyo siya unpredictable. Wala siyang trigger. Pag umatake siya, sobrang lakas. But magpipik siya in about siguro mga 6 to 10 minutes and then magsasubside siya. Yun lang yung medyo palatandaan ko pag panic attack. And yung anxiety attack naman, medyo nagbi-build up siya. But nararamdaman mo siya, nagbi-build up siya hanggang palakas ng palakas. Ganon yung pagkakaiba nila. Yung parang hindi sila yung talaga, pareho. Though, yung symptoms nila pag umaatake, medyo may pagkaparehas. Yun. But the anxiety is more of the fear, more of the anxiousness. Ganon, sobrang extreme na fear. Pero yung panic, may ganon din, pero parang siyang mabilis siyang hindi siya yung nagbi-build up, abrupt siyang ganyan, abrupt mo siyang mararamdaman, mabilis siya, tapos panic mode ka na, kaya nga panic, ganon. So yun, siguro we're gonna talk about it some other time. So yun nga, hindi naman ako nag-panic attack, very very okay naman ako, pero yung anxiety lang, hindi ako mapakali, sobrang yung fear, grabe yung fear, yung takot, nararamdam, kahit dahil nga reflux siya, yung acid nandito sa dibdib ko, bawat intake ng heart talaga, ng puso ko, ramdam ko yung kirot, parang, kasi nga, may acid. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakabili ng gamot. But anyway, kamusta naman kayo, guys? I hope okay lang kayo, ha? I hope nasa bahay lang kayo. Huwag tayo matigas ang ulo. Malalampasan natin to. I know, marami may message na talagang eto yung nagiging trigger nila. Eto yung anxiety. Ito yung COVID-19. Yung nangyayari sa atin ngayon, eto yung nagiging trigger ng anxiety nila. It's very understandable. Especially for health anxiety. 'Di ba? So, kapit lang talaga tayo, no? Kapit lang talaga kayo. Remember your breathing exercises. Alamin nyo yung kung ano yung, siguro by now,
Yung sa mga matagal nang may experience, alam nyo na yung mga ano nyo, pang counter nyo every time na na umaatake si anxiety. Kayang-kaya nyo yan. Kayang-kaya natin yan. Sabay-sabay tayo dito. Sabay-sabay tayong mag-heal. Thank you. Ay, by the way, dun sa mga bagong subscribers, thank you. Nagpapa-shoutout si, ano yun, name niya, Aljon. Hi, Aljon. Thank you. Sa mga nag-message, thank you din. I hope you guys are doing okay. And, yung iba hindi ko nasasagot. Kasi yung mga tanong nila, nandito lang din naman sa videos. Panoorin nyo na lang. I'm so sorry. You know, medyo nabibusy din ako ngayon sa, sa work. So yun guys, I hope you are doing okay. So parang wala masyadong ganap dito sa video na to, no? Kumustahan lang tayo. Kinuwento ko lang yung yung atake ko. So if you guys have an anxiety attack na nangyari within this week or within the COVID time period, kwento nyo sa baba. Baka kung ano man yung mga pros and cons at kung yung mga natutunan nyo at kung ano man yung mga ginawa nyo na nag-work, kwento nyo dun sa sa comment section para mabasa naman ng iba. Siguro next time we're gonna talk about other stuff, no? Thank you so much. Ayoko lang kasi na lumampas ng 2 weeks hindi ako makapag-video, no? Wala akong naisip na topic kasi ngayon. Bale, naisip ko lang na yung ikwento yung attacking nangyari sa akin na kahapon for the past few days. Yun lang muna. I hope okay kayo, no? I hope okay tayo. Good luck and God bless you all. If you guys have friends na may mga anxiety issues, share nyo naman yung channel natin, baka makatulong sa kanila. And yeah, give me a like and comment kayo dun sa comment section, and then subscribe kayo sa channel na to. Thank you so much, and as I've always said guys, please choose life, and please choose happiness, and please start your day with a smile. You guys have a great and wonderful and safe and peaceful weekend. Stay at home and wash your hands. Bye for now.